Magandang umaga mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa pananim namin mga kaibigan. Dito tayo sa pananim. Tapos dami palang Australia dito. Dito tayo mga kaibigan sa mga pananim natin. Yan mga kaibigan. Tapos pupunta tayo sa kabila. Tatawid tayo ng ilog mga kaibigan. Yan. Tatawid tayo ng ilog. Ilog ng Umanod. Tahimik lang yung ilog namin dito mga kaibigan. Yan o. Ang linaw ng ilog. Tahimik na tahimik lang, pero kapag bumabaha naman, grabe naman mga kaibigan. Pupunta tayo doon mga kaibigan, ano tayo ng gulay. Magano tayo ng gulay. Tapos kukuha tayo ng rabbit. Gaano ka ng bato dito. Tingnan mo kung gaano kalawak yung mga bato dito mga kaibigan. Sobrang daming bato. Yung malalaking bato na pampatayo ng pang sa mga tulay. Maliit lang tubig ngayon mga kaibigan eh. Ito mga kaibigan, nakatawid na tayo. Yan o. Yan yung namin. Ilog namin mga kaibigan. Ang ilog na yan. Katawid na tayo ng ilog. Kuha tayo ng pagkain ng rabbit. Yan mga kaibigan.
Ganda talagang ano dito mga kaibigan, tahimik na tahimik. Nandito pala tayo ngayon sa San Pedro Santa Catalina, Negros Oriental, also known as Umanod. Ano mga kaibigan, lugar nito. Ano, ang ganda ng view dito mga kaibigan. Patag na patag oh. Oh. Medyo mahaba-haba na yung nilakad natin. Nasa mga 1 kilometro na. Katawid na tayo ng ilog. Yun. Malapit na tayo. Tingnan mo nga yung mga ano dito, yung mga ano, tawag na sa amin dito dulaw. Pwede ka lang kukuha niya mga kaibigan. Tumutubo lang eh. Yung mga dulaw dito. Ginger. O yung turmeric pala, hindi pala ginger. Yan o. Mga kaibigan. Nandito tayo sa mga pananim mga kaibigan o. Tingnan mo mga kaibigan. Napaka pangit talaga ng ano mga kaibigan. Yung napakapangit talaga ng pananim namin dito. Yung sobrang init. Sa sobrang init mga kaibigan. Yan, tingnan mo. Oh.